Nasa running era ka na din ba, kabalen? Kapag health ang iyong top priority, dapat healthy din yung mga foods and drinks na kinakain natin. Good news dahil may Sip and Subs Mabalacat City na, for sure guilt-free ang mga foods and drinks, healthy na at masarap pa. Isa na nga dyan yung kanilang multigrain rice plus roast beef meal. Meron ditong brown, black and red rice na high in fiber, vitamins and minerals. Kakatulong ito para ma-improve yung ating digestion, blood sugar control and weight management. Take note, may vegetable side na din ito. Meron din tayong ibang pagpipilian, yung kanilang multigrain rice plus bacon meal. Sa balik-balikan natin yung kanilang napakasarap na meaty sub. Ito yung bestseller nila na napaka-healthy at hanap-hanapin mo pa yung lasa. Meron din silang cheesy Hungarian sausage sub. Kung ayaw nyo naman ng meat, meron kayong option yung kanilang healthy kanin salad. Tapos samahan mo pa ng healthy drink nila na is Skin Health Elixir. Combination siya ng mango and lemon, rich in vitamin A and promotes collagen production. Meron din silang ham salad na masarap i-partner sa kanilang fresh buko with strawberry na rich in folate. Tumutulong ito para maging healthy ang cell growth and red blood cell production. Last na tinikman ko dyan yung kanilang very yogurt parfait, perfect gawing dessert at nakakatulong sa ating digestion. Meron din silang very overnight oats. Para naman sa ibang healthy drinks nila, meron silang fresh buko juice with blueberry na anti-aging, tumutulong sa hydration at electrolytes replenishment. Yung immune booster lemonade nila, combination siya ng orange plus lemon, tumutulong sa pag-boost ng immune system at rich in vitamin C. Ito naman ang isa sa need ko, yung kanilang colon cleanse lemonade, combination of pineapple and cucumber plus lemon, helps the body in its natural digestive process at rich din ito sa vitamin C. Meron din silang anti-aging lemonade, combination naman siya ng blueberry at lemon na rich in antioxidants, promotes heart health and enhances brain functions. Available din pala sila sa Food Panda and Grab Food kung wala kayong time mag-visit sa place nila. Open naman sila ng Monday to Saturday, 11 AM until 8 PM. Actually guys, ito din yung second branch nila. Yung una sa may Tarlac City and ito naman sa Mabalacat City. Located siya sa along the highway, second floor, Taita Falcon Corp Building, Barangay Mabiga, Pampanga. Yung pinaka-landmark natin, nasa harapan mismo siya ng Capito Bar and John P. Cars and beside Bingo Plus. Kaya guys, kung nagaanap kayo ng mga healthy foods and drinks, mag-visit na kayo dito sa Sips and Subs Mabalacat City.